Saan naman tagtratrabaho din eh? Babalin ako yung balay. Mga gamit niya, TV, mga speaker. Kuha na, inin. Ipanggawas, kay mabalin ako yung kuha. May babalinan niya balay. Kwento kung makakalusot. Masakban nga niya, to na siya. Sa danas ko na niya akong balay. Kaya mag-aasawa na ako sa nga tuwi. Kaya may danak inuuyaban nga to. Kalihip ni Baryo. Pinanglan na ako din maayos. Kaya bago din kami umukoy. Puri mag-ingat. Pinanglan ko din matapos na ako. Pare, Oy! nag-iinano ka? Ade, nag-aaya din akong paya kay papadusan danas ko ini. Hindi na tayo, Papa. Trabaho kayo mo dito, nilamay ha. Parang may tatagan na lang, at bali na lang mo. Tatagan ko ikaw. Tara, Sigurado ka kaya, di may Di trabaho. ba lamay ha? Para kami dapat paggastos. Oo. Tara, didi kita, didi. Oh, sige, sige. Mandili pare. Ini, Han, ako ni balay. kaya ano, nagkamayada ka balay? Ako dili ko ini, ako ni kabilin-bilinan ko ini. Akon mga kaganak, hatag naman ini akon. Saan naman tagtratrabaho din eh? Babalin ako yung balay. Mga gamit niya, TV, mga speaker. Kuha na, inin. Ipanggawas, kay mabalin ako yung kuha. May babalinan niya balay. Okay, sige, sige. TV, electric fan, speaker, ipanggawas ay pagtunguran din ha. Oh, Ikatulad dito. sige, Kay sige. matimo mo nga ni, pagkatuha akon. Kay tatagan ko ikaw. Kay para may nakapanggastos. Okay, okay, sige, sige. Kana, ay pagtungo din he. Sige, sige. Ikatulaw nanay, kay Oo. ikakarga ko niyan, makukin sarak yan dito. Ha? Oo, Ikakarga ko. Ipanggawas ha. Sige, paspasi. Wala yung tawo. Sige, Wala sige. yung tawo. Masunod na ako. Sige, abri na lada. Mga kwento kung makakalusot. Sakban nga niya, to na siya. Hiling-hilingon ko lang niya kung makuha niya nga tanan dito't gamit. Parit tao, di na mabalay. Hindi ko di magulat-hulat. Dahil mo nga ito na appliance mo pa rin din iya balay. Ano man yung pinapatirok din eh. Kakatuong ko ang iba para matapos ang dayon. Sekreto lang yan na tao. Dahil mo ito na appliance dito niya balay. Niyan, hayaya kita niyan. Dahil ito tiyahatag ha. Ikakani ko lang din nga tanong kay para pagka niniya, tirok na. Saparada, kakatong ko ito niya, kakatong ko ito niya. Balik kay para kakatong ko tiya para makabayaran na niya. Sasaradong ko kay bayan pangawatan itong balay ni pare. Kakatong ko yan na kay susuktan ko, hayahay ko na kinan niya na. Bibilingon ko kunain niya. Mapahit ako nakakuha niya nga tanan dito't mga appliances nga tanan. Portahan ko na kinin sunod si Bahala. Ay, boss! Oy, Okay na. Tapos na, boss. nakuha mo ka tanan mga appliances dito nakbalay. Oo, ato na gawas. Ano mo sinisir nga akon? Ang mga speaker, TV, electric fan, ano iba pang mga nakuha mo. Oo, okay na. Ato na rin yung sinisir nga ni akon. Maupay ka, good amo nga niya ikaw naging biling kay para mako nga malaksi ka. Sunod ba na panganay ko, ikaw nagaptak kukuhaon. Oo, okay. Mukha na. Yung kadali mo dito ng ligid, gatununan. Oo. Kay kukuhaon ko niyan. Kaya hay ko na kininya na kay dama to na akong ginukuha. Oy, adi, Ay, ha, kay nagkakapuro damot ang kwarta. 20. 20 ito pare. Amo lang ni. 20 lang kay. Pagkuha mo na ni Mang Kwan dito. Gusto na ito. Bado nga pinistik ka. Kamakapoy-kapoyan pag hinakot-hakot. Damot yung reklamo. Padiri mo ko rin yung trabaho di pang 20. 40 ito. Daw ini nga. Sige pare. Kay kukuha ko lang ito. Ikakarga ko. Tama na ito. Kada 40 pag alsala. Madalan. Hara nila. Baka di ako. Bado kabare klaro nga akon pare. Kada mo naman ito nga yaging sugo ha akon nga piniste. Sunod, di rin masugot tayo. Bisan ano pa nga sugo.